Hi guys! Welcome back to my channel. Nice ko lang palang i-share sa inyo ang aking nabiling wall clock sa Lazada na nagkakahalaga ng 693 pesos. So let's unbox it! So ayan guys, bagay na bagay sa bintana ng aking kwarto. Ayan, dapat pala talaga dito siya nakalagay. So nag-complement yung background ng bricks, pati yung brown na frame dito sa wall clock. Ayan. Diba? Wow. Ayan guys. So yan, thanks for watching. So sana nagustuhan niyo itong video na ito. At huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Thank you.